ka naguna ya. Kulam siguro, mamaysaan na kanya. Saan ka nga umay dito Teresina, kap nagdamag laang maray? Bigbigat ang kuskusilat ka. Awan pa'y nga ruboy na manok. Napudot ti ulog, mudyak pa'y nagbuhay na manok, at damag ka adamag iti utangag. Nagpada kayo kini kapitan. Ay muna, agpada kami no kasatikunan. Umayak gumatan. Oho, di na sayaan. Na, oray ka lain misaw. Wala. Naragsakak no umay ka gumatan, siyempre. Gumatan at iti may sa kilo ang baga. 50 ti may pakilo. Ang mukha, nakasurat dito. Ibagbarak lang no nga, hindi mo mabasa. Unay kamutan man, kaslay bagbagam asaan ko nga ang mo dagbasa. Awan ibagak akas